Oh, boss, good morning. Good morning. Good morning ulit. Kasama natin yung mga ano. Oh, mayroon tayo. Tayo. Mayroon tayo mga prinsesa. Sila pakilala para. Anong pangalan mo, Deng? Joanna po. Joanna po, Shano po. Ah, shout out. Saan ang Team ruta? Kamat, Team Alay ko lang. Team Kamat? Team Lawak. Sige nga, Deng. Princess Cesario po, Team Oh, Lawak. saan kayo? Tayo po. Ah, ruta. Batlawan. Ako po. Yung barangay po namin. Sino kasama nyo? Sila Kuya Manito. Oo. Sila Kuya Ali Manito. Nakasama kayo. Pangalan mo, Deng? Leia Toledo po. Oo. Abangan nyo mamaya yung vlog ko. Friendly ka pa dyan. Oh, Bro Leo. Ay, Emilio. Ay, Gal. Clarin. Bata. Emilio. Bago yung pork niya. Kabibinyagan. Leia, awan sa 547 niya dan. Nakamotor ka kahapon ah. Pabayaw. Guard. Yan, hintayan. Tara na. Ayos yan oh. Fabricated. Three Ayos. wheels. Ayos. Idol. Ayos niya. Bike na. Nabigla, bro. Ahon. Bos. Sino kasama mo ngayon? Sila. Oh, ang ganda oh, trail. Ang Pinas Pay. Ah, sige. Sarnon yun ah. Sarnon yun. Saro. Sunod. Balik, lawan ko lang. Okay. Go. Ibel. Woo! Sarap mag-trail. Walang preno. Diretso yan. Wow, pitak. Ganda. Ang taas pala nito. Nagngata siya. Teka, bilo. Downhill mamaya. Yun. Sarap. Ano yan, inahon? Oh, si Bayaw. Kaya ni Bayaw.
Sarap! Karanglan talaga, bagay natin karanglan siguro. Ganda mag-trail dito. Sarap! Sarap! Yahoo! Yahoo! Walang piprino, diretso lang. Wow! Walang piprino, diretso. Bayaw yan. Wow! Si Mark. Yeah! Woohoo! Woo! Woohoo! Diretso lang. Oh, pinatalon. Yun oh. Patalonin din. Woohoo! Sarap mag-trail. Bus. Okay, muna ka. Okay. Ahon. Sarap. Gandang trail dito ah. Shout out kay Sir Idol Mau. Ganda ng ginawa mo dito. Pero dapat mabilis tayo dito. Woo! Tatakot yun ah. Woo! Nagmeno medyo deck speed na. Ay. Ano? Fine. Sarap oh, ang ganda. Oh, next na. Sarap. Distansya. Okay. Sarap. Balik. Yeah, boy. Yeah! Right! Yeah, boy. Oh. Oh, Mark, ingat. Kaya yan. Dol! Oh, Dito na naman ako! Boy! Nandiyan, pampers. Oh, diretso na. Oh, distansya. Bilo ka na dyan. Saan yung pangato? Oh, bayaw, ingat. Ay, nabitin. Nabitin. Yun ang mahirap, yung may mabitin. Oh, specialized oh. Nagasan po kayo niyo. Santa Maria, yan sila Rosales. Ganda ng bike ni boss. Specialized. Full sus. Ano talaga to? Sabi. Kanina pa kayo niyo, sir. Oo, galing kami sa ano eh. Taga saan kayo, sir? Taga dito lang po sa Tamang tama, yan ang laro niyan. Wapo. kakabukas lang din po yata nito eh. Sige. Oo, ginawa ni Sir Mau. Oh, shout out, sir. Shout out sa inyo. Ang downhill yung laro mo, no? Basta. Friendly ka pa, Jack, boss. Yes, sir. Sige, boss.
Sarap! Hindi ako nahirapan doon. Paunahin natin si Bayaw. Okay, banat. Woo! Sarap mag-trail. Basa lang eh. Ay, na. Mali, mali, mali. Woo! Ayos ang ride. Yeah! Ayos boss. Ayos! Dito kami sa kabundukan, ang sarap. Ang ganda pala dito sa Lingkupan Trail. Suabe. Idol si Mau. Gandang ginawa mo ah. Ayos bro. Emilio. Boss. Oh, si Bro Mark. Parating na. Oh, si Bro Edgar, preno ng preno. Ayos! Kaya! Sulit. Dapat bitawan mo yung preno. Para makabilaw. Ayos, Mike. Thank you, Idol! Sarap. Hello, sir! Ayos, bro. Hindi ka nakabilo dun ah. Ganda, ganda. Oh, bro Nilio. Oh, ito yung mamaw namin na ano, kasama. Chill pa lang yan, chill. Oh, si Bayaw. Woo! Charles! Yahoo! Yahoo! Quality. Quality, quality. Oh. Yay! Ano boss? Sarap dito mag-trail. Yun lang, basa. Woo! Madulas. Kaya daan-daan lang tayo. Baka tayo mag-slide. Awan ang aya to eh. Good morning sir. Si Idol. Morning, sir! Maganda tong ginawa niya. Napanaman. Up! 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 Yan! Lakas! Kaya yan! Kaya yan. 1,000 yung pustahan dyan eh. 1,000. 1,000, Yung hindi na makakatas eh. Dilo ba si... Galing kami doon sa taas doon. Yan. Ayos. Yan! Mamaw yan! Mamaw yan! Haha. Yuhuu! Kiyatan ba? Mga Yan ang mamaw. Sakit talaga eh. Kaya sir, may Pinadaywan lang mamarating yan ah. Woohoo! 1,000! 1,000!
Bro Leo. 1,000. Ang makaahon dito. May kagliskat na bro. Okay naggalang okay. Yuh! May free bayabas. Pa-kuatoy. Kasi ko. Tangkan draw. Ngimal. Oh, downhill. Oh, jump. Parang pulsos na lang tong bike ko. Parang ganun, no? Ulit, below. Si Boss Neri. Jump. Woo! Oh, jump. Below. Next. Oy. Hoy! Nag Maling naman yun. Hoy! Yan si Idol Mau. Toy. Anda kita tuh, Mak. Harap. Wah, boy doon. Ayos. Nagmayat. Uy. Tulas to. Oh, with matching pa kaya. Ano si Idol Mau? Nangangamoy budol yata. Uy, technical.
Technical yun ah. Mas nakakapagod mag-trail kaysa mag-long ride. Ah! Pero ang sarap. Woo! Woo! Mas makaban mag-trail ah. Hoy! Grabe, technical niya oh. Budol sa dati ah, idol ah. Wendo ka idol, idol ah. Nangangamoy budol ah. Ay, sir. Depende no i-roll mo lang. Kailangan among abisadom te. Ay, so Jay. Lamang yung nag-track trade. Nakita tayo eh. Ay, kailangan ni Prino. Sir, narigat sa ay. Tulto po na kaday, kanal-kanal kaday ay. Mauna na pa ako sa baba. Ah, sige, tignan mo na lang yung mga underground pack yan. Boss. Nere. Mauna yan eh. Sige na, boss. Tignan mo na. Magpapabudol kami kay Sir Mamaw. Sir Mamaw. Ito sir dahil, di magayaman ako ah. Nawati malam. Kumanak to, may sak, oray sumiingat. Pintas kayang toy. Ay, pagayaman. Yan ako, boss. Ronel sir. Ronald. Ronel po. Ay, Ronald. Rosales siya. Opo. Duro lang. Yan ka banda, yan kanal yan. Kanal beta, of comber na ito na pagsirag. May salat kat ka ba? Nagkamali ka ta, may salat kat ta eh. Pinaguyas ko, yay. Wala ning paspas din yan. Jadi pababa tatay ka, kung na pababa yay. Ano day dalik ko karon eh, sabay korba. Sabay i-burns mo yan. Wala. Sabay korba. Tasar de waragatan dala ta kasarag. Yung biliban yung kanal doon. Lalo na dito sa pababa mamaya. Sunod tayo. Ha. Oy. Agkirino namin dyan eh. Hala. Pag hindi sanay talaga sa trail ano. Dagkang maling diri-diretso na. May isang hapon. Bato dyan, bato. Tasang sumiyag kami ta. Saragan mo na ta. Lawan ha. Wala dyan may isa, wala dyan kumain kal gamit ko. Wala dyan hardtail. Ha, ada teknik na data. Balance mo lang yan. Ada teknik na ha. Ayos, ayos. Ka, kaslawan. Rumabaw. Napalaban tayo sa trail. Di speed mo kami eh. Speed mo kaslawan totoong trail na to. Lawanan. May kawa kati ko kati yun eh. Ito lang may subang eh. Ito sir, dapay. Quality ka trail. Dapay. Woohoo! Hop. Woohoo! Last na to. Quality. Dabay. Sir, ta sakti mo na tanong wahang makita yung line ko kayo sa ti... Surutan sa waray. Narigat sa roto niyan kay. Line ko. Basta surutan yung line ko. Open nito yan. Yan ang technique. Kaya yung tinuturuan ang bata. Wala nga nito. Bata bilis. Hindi. Naputulan ng kahapon. Na, diretso ah. Napugsan lagi ka din na. Magpapabudol kami kay Sir Mamaw. Nakapulsos. Okay, paglas na yan. Sir niya. Si Lolo Edgar. Wala pa si Lolo Edgar. Mahirap doon ano? Ayan na si Lolo Edgar. Yan ang medyo technical din doon. Ayos ah, palagtama bro. Medyo konting technical. Oh, yan na si Lolo Edgar. Ito yung race kahapon, ito yung ano yung course niya. Mga ilang minutes na lang na Siya kabakan tayo. Kay Mama. Naka-mechanical, hindi naka-race ka. Alaw nito prinom. Gusto kong balikan ulit to. Up. Muntikan na yun. Nag-stand yan natin mag. Hindi martuhin ngayon na yung kapaspasan ko ngayon. Gandang bilisan dito. Narunot na dalig. Narunot na dalig.
Up! Ah, sige. Technical dito! Woohoo! Woohoo! Okay. Go, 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 go! Go, go, go! Patalon! Jump, bayaw! Woo! Oh, jump, jump! Jump, jump! Woo! Yeah! Woo! Woo! Woohoo! Slide. Kumakata na ito lang, hindi ka mapitik. Pitikin mo tayo. Babayad at kanya. Hindi mo na. Kinabayag na panahon. Makabanog kaya kas Jay mo ito. Ate braso niya, ate oh, indo. Turun lang na ako mo ito. Sama, sama. Malawak ah. Dapat na lawak. Biya. Sige po, jarang-jarang nag-preno tapos. Sabay. Sabay patras ka sana eh. Exhibition. Oh, idol, Willie, Willie. Ah, may magbibig. Windbar, sir. Ayun, nakuha. Roger, Idol! may tinatagong talent. Ahon, ahon ba yan, ahon? Idol! Ahon ba yan? Oh. Oh, pino. Ay. Ah. Oh, bato-bato. Finish line. Oh. Makapalaspag. Finish line. Ah. Ay, sir. Kahit na subli-subli tayo.